Welcome everyone. Today we will learn how to divide decimal numbers by decimal numbers power of 10, divide decimal numbers by whole numbers power of 10. Our topic for today is all about dividing decimal numbers by power of 10. As you see, I have here 4 examples. We have number 1, 43 and 2 tenths divided by 1 tenth. Number 2, we have 5 and 56 hundredths divided by 100. Number 3, we have 567 thousandths divided by 1,000. And number 4, we have 5 and 769 thousandths divided by 110,000. Kung mapapansin nyo, ang ating mga divisors are 1 tenth, 100, 1,000, and 110,000. Itong mga numbers na to ay example ng decimal number power of 10. Ngayon, paano ba mag-divide ng decimal number by a decimal number power of 10? Merong madaling paraan para magawa yan without computation. Ano ito? Okay. We have, the first one is count. And the second one is move. Now, i-apply natin yung count and move para masagutan natin ito. So, una natin gagawin ay count. Bilangin or count the number of decimal places in our divisor. Ano ba yung decimal places? Ilan ba yung decimal place natin sa ating divisor? We have 1. Diba? Tenths yun. The decimal place of 1 is tenths. So, isang decimal place lang siya. Pagkatapos bilangin, punta na tayo sa move. Move. I-move natin ang decimal point natin sa ating dividend from left to right. Ulitin ko, from left to right, kaliwa, mula sa kaliwa, papuntang kanan, based from the number of decimal places in our divisor. Ilan ba ang decimal places natin o decimal place natin sa ating divisor? Only 1. So, ilang beses natin i-move ang decimal point sa ating dividend? From left to right. Ilang beses? Isang beses lang din. So, i-move natin siya ng isang beses. Yung decimal point ay malilipat sa unahan. Diba? Okay. So, ano ngayon ang magiging sagot natin? The answer will be 432. Diba? Madali lang mga bata. Let's go now with the second, or with number 2. We have 5 and 567 divided by 1 hundredths. Again, the first step is count. Count the number of decimal places in our divisor. How many decimal places do we have in our divisor? We have 1, 2. We have tenths and we have the hundredths. Right? Tama ba? And then, let's go now with the second step, which is move. I-move lang natin ang ating decimal places from left to right, mula sa kaliwa papuntang kanan, based from the number of decimal places in our divisor. Ilan ang decimal place sa ating divisor? 2. So, ilang beses i-move ang decimal point sa ating dividend? 2 beses din. So, i-move natin 2 beses. 1, 2. So, yung decimal point natin ay malilipat right after 6. Or nasa unahan ng 6. Okay. So, ano ngayon na magiging sagot natin? We have 556. Okay. Let us have number 3. Okay. So, the first step is count. Bilangin natin ang decimal places sa ating divisor. We have 1, 2, 3. We have tenths, hundredths, and thousands. 3 ang decimal place natin. The next step is move. I-move natin ang ating decimal point from left to right, mula sa kaliwa papuntang kanan. Depende kung ilan ang decimal places sa ating divisor. Since 3 ang decimal places sa ating divisor, 3 beses din natin i-move ang ating decimal point sa ating dividend. So, move natin.
1, 2, 3. So, ang decimal point ay malilipat doon sa unahan ng 7 or right after 7. So, the answer will be now 567. Okay? Malinaw ba nga mga bata? Sige nga, subukan nyo ngang sagutan ang number 4. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo. Okay, i-check nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Una, count, bilangin ang decimal places or decimal place sa ating divisor. We have 1, 2, 3, 4. We have tens, 100, 1,000, and 10,000. So, 4 ang ating decimal places. So, the next step is, i-move natin ng ating decimal point sa ating dividend ng ilang beses? 4 na beses. I-move nga natin ng 4 na beses. 1, 2, 3, 4. As you see, meron siyang vacant space. Anong gagawin doon? Lalagyan mo siya ng 0. Isang 0 lang kasi isa lang ang vacant space. Malinaw? Okay. Ngayon, ano ang magiging sagot natin? Ang sagot natin ay magiging 57,690. Okay. Nawa mga bata ay naunawaan nyo kung paano mag-divide ng decimal numbers by a decimal number power of 10. Let us go on with our discussion. So as you see, I have here, for example, we have number 142 divided by 10. Number 2, we have 567 divided by 100. Number 3, we have 5 tenths divided by 1,000. And number 4, we have 756 and 5 tenths divided by 10,000. Again, kung mapapansin nyo, ang ating mga divisor ay 10, 100, 1,000, 10,000. These numbers or our divisor are examples of power of 10 whole number. Ngayon, paano ba tayo mag-divide ng decimal number or whole number by a power of 10? Okay, so ang una natin gagawin ay count. This time, ang bibilangin natin ay kung ilan ang 0 sa ating divisor. So, ilan ba ang 0 natin sa ating divisor? Sa number 1, we have 1. Isa lang po ang 0 dyan. So, isa lang at tandaan mga bata. Next one is move. Move the decimal point in our dividend from right to left. Ulitin ko from right to left. Mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Kanan, pakaliwa. Ilang beses i-move ang decimal point kung ilan ang 0 sa ating divisor. Since isa lang ang 0 sa ating divisor, isang beses lang tayo mag-move. But this is a whole number, di ba? Nasaan ngayon ang decimal point niyan? Ang decimal point ng 42 ay nasa unahan ng 2. So, yan siya. So, i-move natin ng isang beses. So, ibig sabihin, yung decimal point ay malilipat between 4 and 2. Sa gitna ng 4 and 2. So, we have now 4.2 or 4 and 2 tenths. Malinaw ba mga bata? Let us go now with number 2. We have 567 divided by 100. So again, first step is count. Bilangin ng 0 sa ating divisor. 1, 2. Then next, move. Move the decimal point from right to left based from the number of 0 in our divisor. So ilang beses natin i-move? 2 beses. Since ito ay whole number, nasaan na ating decimal point dyan? Nasa unahan. Ilang beses natin i-move? 2 beses. Move natin 2 beses. 1, 2. So, nasa na ngayon yung decimal point natin? Between 5 and 6. Sa gitna ng 5 at saka 6. So, we have now 5 and 67 hundredths. Malinaw ba mga bata? Let us go now with number 3. We have 5 tenths divided by 100 or 1,000. Again, 5 tenths divided by
1,000. So the first step is count. Bilangin natin kung ilan ang 0 sa ating divisor. 1, 2, 3. So tatlo ang 0 natin sa ating divisor. The next step is move. Ilang beses tayo mag-move? From right to left. Magmula sa kanan papuntang kaliwa. Very good. 3 beses. So move natin ng 3 beses. We have 1, 2, 3. So ang decimal point ay mapupunta rito. As you see, may dalawang vacant space. Anong gagawin dyan? Lagyan ng 2 0. So the answer will be 0.0005 or 5 10,000s. Malinaw ba mga bata? Sige nga, kung naiintindihan nyo nga, pakisagutan nga number 4. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para ito ay masagutan. Okay? Tapos na ba ang lahat? Okay, sagutan natin. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. So, the first step is count. Bilangin natin ng 0 sa ating divisor. 1, 2, 3, 4. So, 4 ang 0 sa ating divisor. The next step is move. I-move natin ang ating decimal point sa ating dividend. Ilang beses mga bata? 4 na beses. Okay, move natin ang 4 na beses. We have 1, 2, 3, 4. Kung mapapansin nyo, merong vacant space. So, bago mag-0, andun yung decimal point. Lagyan nyo lang ng 0 sa unahan. Okay. So, we have now 0.0756 or 756 10,000s. Okay, tama ba ang mga sagot nyo? Okay. Sana naging malinaw sa inyo ang ating aralin ngayon.